Sanib puwersang nilinisan naman po ng iba't ibang grupo at sangay po ng lokal na pamahalaan sa bayambangang pampublikong pamilihan at plaza na pawang matataong lugar bilang patuloy na kampanya para sa kalinisan at kaayusan. Layunin na mapanatiling ang kalinisan at pairalin ang disiplina sa mga residente mula sa waste management. Kabilang pa sa mga nilinisan ang TODA terminal at ilang bahagi ng malapit sa solid waste drop-off point kung saan winalis at tinanggal ang mga naitapong basura na posibleng maging banta sa kalusugan. Hinimok naman ng mga opisyal ng nasabing bayan ng publiko na makiisa sa pagpapanatili ng kalinisan sa pamamagitan ng tamang pagtatapon ng basura at pagsunod sa mga ordinansa. Sa naturang bayan, bahagi ng inisyatiba ng gawing disiplinado ang mga residente mula sa pagsunod sa mga umiiral na batas at magkatuwang na trabahuhin ng gobyerno at residente ang maglinis o malinis, ligtas at kayang-kayang kapaligiran o kaaya-ayang kapaligiran para sa lahat. IFM News. IFM News. IFM News.